Isa akong araw mga kaibigan, Luzon Visayas at Mindanao at sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo sa ating mga kabisnes at mga kapapik sa mampanig ng mundo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po muli si Taong Gala at sa araw na ito, bigyan lang po natin ng reaction video itong uh, sitwasyon ngayon ng ating pinuno na si Kabisnes. Pero bago po tayo magpatuloy mga idol, Akin lang pong hinihiling sa inyo, pindutin yung subscribe button para ka sa Kabusiness Family, business official, And papadins, ganoon din po sa Taong kala, upang sa ganoon ay maging updated kayo sa ating pong mga video. Okay, bueno, ito na po ng mga kaibigan. Lagi natin sinasabi sa isang kasabihan na ang sakit ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Nung akin pong tinitingnan, maigi, nung pang mga nagdaan buwan, itong channel ni business, naramdaman ko talaga yung pagbaba ng views. Kasabay nito, kapag bumaba ang views, bababa din po mga idol ang revenue. Oo. Pero generally speaking, nangyayari po ito kahit saan dako. ko. Uh, nangyayari po ito. Natural po na nangyayari siya pagbuwan ng uh, January at to February. Lahat po ng mga vlogger bumababa po ang views nyo. Bakit? Kasi nagre-renew po ang mga advertiser. So kapag nagre-renew ang mga advertiser, normal ho kung ilan pa lang. Yan po ilang po yung mga ads na ilalagay sa ating pong mga video. Kaya po bumababa po ang ating revenue na tatanggap kasi the more na marami kang ads, mas marami kang revenue na matatanggap. Kaya ho mayroon tayong tinatawag na uh, views per minute. Doon po nagpapasok kung magkano ang iyong revenue per minute. So, sa nangyari po ngayon sa ka-business, naramdaman po niya ito. Although naramdaman din po natin, naramdaman din, nadaramdaman ko rin bilang blogger. Dahilan upang itigil pansamantala yung pong sahod ng uh, ating pong mga 3Ms. Pero tuloy-tuloy ang sahod ng mga kaguhang. Isa po ito sa sabihin natin nakakalungkot na pangyayari, ano po, pero very challenging. Una, kung titingnan po natin, mayroon na pong kanya-kanyang channel ang ating pong mga 3Ms. Ang asawa nila, si Muknoy, may channel na, si Intoy, may channel na, si May Papaya. So, pwedeng ikonsidera ng mga 3Ms na itong kanilang pag, binigay na pagkakataon ni ka-business na sila ay nariyan bilang umahawak ng kabisnes family ay isang parte ng kanilang pag-aaral, paghahanda. Upang sa ganoon ay kapag dumating ang ganitong sitwasyon na mayroon na silang channel, sila na mismo ay isa ng ganap na vlogger. Kung titingnan po natin maigi, para sa akin, mas mainam yung mayroon akong sariling channel. Bakit? Kasi yung sahod sa 3M, kung titingnan po natin, kayang malampasan ng kanilang mga channel. Una, ang laki po ng views ng kanilang channel. Ang susi lamang dyan ay kung paano mo paiikutin ang iyong may, uh, kumbaga pag-iisip gumawa ng content. Kasi sarili na po nila yan. Pero sa simpleng pamamaraan, dahil may organic na supporter ang ka-business at lagi naman silang sinusuportahan, para sa akin, kahit yung simpleng pagluluto sa bahay, kahit yung simpleng pamamalingke, kahit anong bagay na kanilang ginagawa ay pwede nilang i-content o pwede nilang bidyuhan para maging content. Bakit? Kasi mayroon silang o mayroon tayong organic followers na nanonood naman ng ating video at hindi nag skip ng ads. Sa kabilang punto mga idol, ito po ay isang magandang pagkakataon para sa kanila. At kapag dumating ang punto na kumikita na sila, masa marirealize nila na napakaganda pala kung may sarili silang channel. Ako, nakikita ko yung nararamdaman ni Kabisnes. Ano po? Hindi man siya nakakapagsabi. Pero kung titingnan natin, hindi kabawasan yung pagkawala nila ng sahod. Una, buo naman din ang sahod ng kagwang. Kung noon pong panahon na hindi pa ibinigay sa kanila ang kabusiness family, ganun din naman ang sitwasyon eh. Yung kagwang din lang ang sinasahod, sumasahod at wala pa rin pong problema sa kanila. Buo pa rin. Pero ngayon, tinanggal sila sa 3M. Hindi sila sinahuran. Pero mayroon silang channel at may sahod ang kagwang. May laking oportunidad yan. Malaking oportunidad. Kapag sumahod na sila sa kanila ma-internalize yan na buti na lang nangyari ang ganito. Isa lang sa malaking problema na kinakaharap ngayon ay ang pagsagadsad ng revenue ni Mr. Kabishnas na talagang uh, almost kalahati ang nawala sa kanya. Dahilan na kumbaga maramdaman niya ito dahil mayroon siyang mga pinapasahod na tao at hindi naman niya ito binabawasan. Hindi naman niya po niya ito binabawasan, di ho Ngayon, <coughs> itong mga kagwang at itong kanilang mga asawa, dito naman sila nagpupunta din sa ka-business house. Sa ka-business house, nariyan po ang pagkain. Doon sa usapin na sinasabi natin, ang sakit ng kalingkingan ay ramdam ng buong katawan. Kung nararamdaman nila ang sitwasyon na ito, hindi man nakakapagsabi si Kabisnes, maaari siguro, kumbaga, kahit papano, yung bang pagbibigay pagpapahalaga sa isang relationship, pagpapasalamat sa mga bagay na kanilang natanggap, pwede siguro sila mag-ambagan. Hindi man nasasabi yan ni Kabisnes, pero may kusa na lang, kumbaga, magkusa. na, Minuno, ito naman, oh. No? ambag namin sa konsumo natin. Bakit kailangan? Kasi una, patuloy ang misyon ni ka-business. Sa kabila ng lahat, na patuloy din ang konsumo. Hindi naman pwedeng magmimisyon, hindi kakain sila. Hindi rin naman pwedeng sabihin ni ka-business na, o bago kayo magsipasukan ha, kain muna kayo sa inyong mga tahanan ha, kain muna kayo, tapos pagdating dito, o ayan, uwi na tayo, doon na kayo kumain sa inyo. Kasi hindi naman yon ang ugali ni Pinuno. Ang ugali ni Pinuno ay, ipapaabot niya ang kanyang pagmamahal sa lahat ng kanyang itinuturing na pamilya. Kaya lang kung itinuturing din natin na pamilya ang ka-business, so tayo po ay makiramdam din nakapag kapag nakakaramdam tayo na medyo tila may paghihigpit ato po, sa senturon, nga, magpaluwal tayo. Ano pat isang kamambigas ay hindi po uh, kumbaga kalabisan sa kanila dahil asay doon sa kanilang mga natatanggap ay meron din po naman silang mga sponsor. Maaaring ma-misinterpret itong ating reaksyon. Pero kaya po tayo nagbigay reaksyon Pag upang sa ganun ay mabigyan man lang sila ng giya. Pero nasa kanila pa rin po ang desisyon. Dahil una hindi po naka hindi po nagsasalita si Mr. Kabisnas ayaw niya na, na matukoy ang mga ganitong usapin. As much as possible, hanggat kaya niya gulang. Pero hindi mo maisasantabi na nakikita natin yan. Nakikita natin yan. Yung nararamdaman ni Kabisnas. Kaya ho, sa ating pong mga kapatid ng mga kagwang, siguro mainam din na, yun, kung tayo po ay may natatanggap man na konting biya. Sa panahon ngayon, ano pat magbigay tayo ng, uh, magkusa tayo ng pagbibigay ng, parang ano lang, pampalubag loob lang. Kailangan ka business. Ito, kahit pa pano, dahil kumakain naman sila. Bilang kagwang, bilang kaparte ng pamilya. At bilang pasasalamat sa mga tinatamasa nila. And then, ina-advise ko, ang tatlong 3M, Maliban lang siguro kay uh, asawa ni Kuya Buknoy, ano? kasi bagong panganak Pero itong dalawang ito, paganahin nila. Araw-araw mag-vlog sila. Ang lakas kaya ng views nila. pasan nila, o um lalampasan pa ninyo, maniwala kayo, yung sahod ninyo sa 3M. Hindi ba kayong, baga pag sumikapan na ninyo, kasi kayo na eh, inyo na po yung channel na yan. Inyo na po. As long na kapag may problema kayo na i-encounter sa si channel, ano man yan, lagi niyong ikukonsulta. ay Papa Dins, ay Kuya Deb, or kay Mr. Ka business mismo para nag kayo. Parang ano lang yon? parang open lang tayo sa lahat ng mga problema at suliranin. Kung ano man ang meron. Darating at darating ang araw, maniwala po kayo. Maipagmamalaki ninyo na nabigyan kayo ng channel kasi kapag sumahod na kayo, ma-i-internalize ganito pala kasarap. Ako noon, nung sumahod ako, mga idol, hindi ko sanalaga mawari nang hinahawakan ko ang pera. Ang unang sahod ko, hindi ko mawari. Kasi bakit? Dahil hindi ko po, mahaw, ma, ma hindi, yun po ang first time na makahawak ako ng ganong klasing pera, ganong kadaming pera, at and then, nakakahawak lang ako kapag naglulod ako noon. <laughs> hindi ko ba? So, pag sumikapan ninyo, i-grow, ipapataasin ang inyong channel habang mayroon organic na supporters ang ka na pwedeng tumulong sa inyo. Pangalawa, habang mayroong mga tao na nagtitiwala sa inyong kakayahan at nagbibigay suporta bilang sponsor. Pangatlo, habang may sahod pa ang mga kagwang. Hindi sana tayo masaktan at hindi sana tayo, kumbaga, mag uh, balat si doon sa nangyaring na naputulan kayo ng sahod, bagkos mas gamitin natin ito bilang alternatibong uh, kumbaga kakayahan na well, kailangan kong magsumikap sa channel na ito kasi akit na ito. At pagdating ng panahon, sa panahon na katulad nito na ang Kabisis Family ay humaharap ng isang mga hamon at pagsubok, mainam kung nandyan tayo. Laging sasaklulo sa kanila. Magkukusa tayo bilang pagpapakita na tayo ay kaisa. Isang pamilya at itinuturing natin silang mga magulang. Sana po sa atin pong mga kagwang, ito po'y payo lamang. Makaramdam po sana tayo sa sitwasyon at gumawa tayo ng inisyatiba sa maliit na bagay. Mapasaya natin ang ating pinuno. Ako po muli si Taong Gala. Please do connect mga idol, ka-business family. Kamisnis Official Papa Dins. Of course, Anime Reactors TV, uh, Analisa Reality Vlog, Kalinga Tora, Katangay, uh, Armenda Mix Vlog, and Mom Channel. Hanggang sa muli po mga idol, paalam mo na pa sa Babush! sa so, mga ka-business, uh, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Oh, yan, yeah, Taong Gala po. po ay uh, reactor ng ka-business official at Papa Dins TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business ayun na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Oh, Salamat po na marami, God bless po.